Yo, what's up? Welcome back to my channel Automatic Works So, nandito tayo ngayon sa aking mounting kwarto Dahil ngayon maulan Wala tayong trabaho sa labas So, ang topic natin ngayon mga sir Is diagram muna tayo So, paano mag troubleshoot ng hard starting na sasakyan? Okay? ah uh, dito, pinupunto ko lang dito yung mga gasoline engine So, baka ilalagay ko dito sa side na to Yung mga diesel engine Okay? So, sa gasoline engine tayo mga sir paano mag troubleshoot ng hard starting okay so mag umpisa tayo mga sir dito muna tayo sa tinatawag nating diagram ng starter para para malaman natin na good lahat ang connection okay so dito sa ating battery mga sir yan papunta tayo sa susian meron tayong tinatawag na ayun uh, papunta sa battery okay kung nakita nyo ngayon uh, supply naman to sa ignition ngayon naman yung solid wire nagaling dito sa starter, meron din yan papunta dito naman sa ating battery. Kadalasan yan. Lagi naman yan. Yan naman talaga ang wiring siyan Okay? So pagkatapos yan mga sir, para umandar tong ating starter, kailangan nating masuplayan, Galing dito sa relay, paakyat doon sa baba sa may static solenoid. Okay? Yan, para umandar siya. Ngayon, yung ating starter naman is napupunta dito sa ating Okay, punta tayo sa fuse. Yan. papunta sa fuse, papunta tayo sa ating start. Okay? Tapos yung isa natin mga sir, is yung 30 sa ating relay, is papunta po dito sa ating jump. Papunta po sa ating, yan. Papunta naman to sa ating on position. Yan. On position. Okay? So, simple lang naman to ng mga bagay. Ito yung starter. Lagyan ko lang ng ano, kasi baka meron magreklamo na naman kung ano yung sinusulat ko. Yan. Ito yung starter natin mga sir, ito yung relay, tapos ito yung ating ignition switch, ito yung ating fuse. Siguro yung iba alam na to battery. Okay, so 12 volts battery, okay. battery B na lang ilagay ko. Ngayon mga sir, hard starting yung sasakyan mo, pero good connection naman. Okay, nakita mo good connection. Uh, may supply tayo galing sa battery, papuntang starter tapos meron tayong galing sa ignition papunta doon sa ating relay papunta doon sa ating starter okay so ang tanong sir hard starting yung sasakyan ko ano kayo nangyari okay magumpisa tayo dito sa ating battery tingnan mo yung battery mo mga sir baka ba ang cranking niyan is nasa 8 volts o di kaya nasa 9 volts na lang dapat ang cranking niya nasa 10 volts Okay, Cranking. Yung pag-on mo ng susi, yung kikikikikik ground diretsong andar. Pag sa nasa 10 volts, okay yan. Pag nasa 9 volts, medyo 50-50 diyan. -50 pag sa nasa 8 volts, pababa ay dito na yan. Hindi na yan aandar mga sir. Okay? Hard starting ulit. Battery, okay na. So, tapos na tayo sa battery. Ignition, wala naman problema. Yung dito mga sir, kasi may mga instances to eh lalo na sa mga fuse box yung mga fuse box tingnan mo yung mga fuse box kamukha ng mga Kia yung mga fuse box yan malalaki pero sa Toyota, maliliit lang naman ang Toyota medyo maganda yung pagkaayos nila sa fuse box kasi yung mga flat wires lang nasa loob nasa ilalim pero sa mga Kia, yun day yung kanila, makapal sa ilalim may mga wirings pa okay, so tingnan mo yung fuse box walang lost contact dapat wala siyang lost contact Okay? Sa loob. Tapos yung fuse, good. Tapos, isa pa, yung relay. Yung nasa relay at yung fuse box sa relay box, magkasama yan sa isang ano, sa isang fuse box sa ibang sasakyan. Tingnan nyo mga sir, baka meron ding lost contact doon sa inyong relay. Okay? Hard starting yan. Pagka ang point nito, yung pin, yung dulo nitong relay, yung dulo niya, o di kaya na pinagpasupply papunta sa starter, o di kaya yung galing papunta rito sa Uh, papunta rito sa fuse Maluang Medyo matagal po pa startin yan mga sir Minsan huhulihin mo pa Okay So tapos na tayo dito sa Battery Fuse box Relay box Magkasama yon Relay ito Relay box Okay So ngayon okay na dyan Okay na dito Nakita mo na maayos naman Pumunta ka naman dun yun sa starter mo Sa starter natin mga sir Malalaman mo yan kung sira ang starter mo Bakit? ah, ano to eh, pag pina-start mo, lalagitik lang siya isang beses. Kung good naman tong battery mo, good ang battery mo, good dito, good dito, la lalagapak siya pero malakas. No, yun, minsan naman, slide, jing, gumaganon lang, jing, humahag yung, yung zing, ibig sabihin, yung bendix drive niya dito, yung ngipin, yung ngipin yan dulo, dyan sa dulo, dumudulas na. Kaya minsan, masasabi mo, hard starting, kasi maraming ano eh, maraming, uh, kapaliwanagan, bakit hard starting? Sinasabi lang nilang hard starting, pero uh, kasama kasi siya sa hard starting eh. Kaya masasabi nila, hard starting sir, pero upon troubleshoot, dito lang pala sa fuse box o relay box o yung starter pala, umi-slide. Okay? O di kaya, yung dugtungan nito mga sir, yung dugtungan na ito-ito dito sa inyong static solenoid, siguraduhin nyo na hindi yan naglulus o di kaya nagbabaga na. O di kaya hindi na pupudpud na. Tapos, okay naman to. Hindi na siya na Yung, yung, gumaganon. Kasi yon pag nag-slide ang Bendix Drive, hard starting yan. Uh, ah, Tsamba-tsambahan mo pa yan. Kung paano. Mostly to sa mga diesel engine. Pero sa mga gasoline, ano kasi ang gasoline eh, maliliit lang ang magagaan lang makina. Kaya minsan, kadalasan, may kabyos pero hindi gano palagi. Yung static dito, yung pumapalo, yung starter solenoid, yung pumapalo dito sa ilalim, yung sa gitna may pumapalo niya, plunger pinaka plunger tawag niyan pumapalo yan para mapaikot tong nasa loob na uh, ano, tawag nito armature, para mapaikot niya at ipapalo to ngayon, minsan malakas ang battery mo okay yung connection, minsan ito hindi na pumapalo stock up na pala siya sa loob minsan papalo, minsan hindi yun ang iba kasi tawag noon sa sabi nila hard starting. Pero apang troubleshoot nandito pa lang problema. Okay? So next natin, hard starting yung sasakyan. Okay sa mga diesel engine kailangan ma-check po ang inyong heater. Okay? Positive. Positive. Papunta na po sa heater tong isa. Okay? Heater relay ito. Ito yung mga heater niyo mga sir, may pindutan naman 'yan eh. Okay, papunta po yung isang wire dito, na 12 volts papunta diyan. 'Yun yung magpapabaga sa inyong heater. Okay, sa mga diesel engine na mga nakabaon sa block to engine block. 'yun yung magpapainit. Okay? Yan, ito papunta sa battery. Lagyan na ng malaking fuse. Yan, papunta na po yan sa battery. O di kaya sa ignition, kung pumunta man siya sa ignition, ito ibig sabihin pupunta siya doon sa inyong pabalik, yung pabalik sa susi. Sa mga diesel cars sa mga diesel cars sa mga modern ano yan may timer na to so pero sa mga ano sa mga luma yung susi mo kailangan ibalik mo pa yun yung pagpainit sa kanya ibabalik mo yung susi tapos pag maya maya ikaw na magtansya pagka mga 5 seconds or 10 seconds start mo na padiretso na rin ang balik noon heater yun pampaheater yun mga sir sa mga baguhan ng maneho yan yung reverse pampaheater yun heater sa ito sa ignition tapos yung isa sa papunta na rito sa ilalim tapos yung isa papunta naman doon sa ating uh, battery okay yan. 12 volts lang lahat 'yan papunta sa ating battery so lagay na lang natin to sa on lagyan natin ng fuse para hindi malito yung ating mga manunood. papunta po dito sa ating uh, on yan dyan ka okay so ito yung heater uh, ano tawag nito eh? Static solenoid to ang tawag ko rito eh. Static o sta solenoid yan. Twelve uh, 12 volts or 24 volts. Yung isa niyan, papunta sa heater plug. Pero sa mga modern cars, may timer na po yan. Nasa ECU na rin yung timer niyan. So relay na po. May, meron na po silang relay. Tapos dito na po pumunta. Malalaki po relay nila. Ngayon, pagpundido kasi to mga sir. Pagpundido to, ito hindi gumagana. Okay? Pag hindi po kasi gumagana yan, meron tong ano eh, up and down lang tong tusok nito. Meron siya parang ano sa gitna. yon, ito yung coil. Tutusok lang siya, pak! Pagka on mo na susi, pagpabalik, tak, tik, lalagitik siya. Ibig sabihin, papalo, pababa. Ito, magsusupply yan dito ng 24 o 12 volts, papasok dyan sa uh, heater. Pagka okay na sa mainit na, ibalik mo, magbabalik ng kusa. Ayan, minsan kasi hindi na gagana yung coil nito. Pag hindi na gumana, hindi na po siyang tutulak. So, magtataka ka, napaparidundo mo naman, pero ayaw mag-start. Okay? So, ibig sabihin, hard starting na naman po siya, mga sir. Lalo na, pag yung isa nito, pundido. O, di kaya isa niya, pundido. Kahit saan dyan, basta yung isa pundido. Lalo na kaya kung lahat. So, check nyo yan, mga sir. Ito, check nyo rin to. So, yun ang isa sa ano, cost. Pangalawa, ah, marami pa pala. Yung hard starting. Okay naman ta. Okay na to dito sa ating starting system. Pupunta naman tayo sa ating fuel pump. Fuel pump. Okay? Sa mga gasoline engine, dapat yung fuel pump nyo, hindi po siya barado. O di kaya madumi. Dapat hindi siya madumi o di kaya laging madum, barado na. Hindi siya barado. Okay? Dapat hindi na siya madumi o hindi siya barado. Inyong fuel pump. Pagka barado po yan, saka madumi o may mga tartar na pag natanggal nyo sa katagalan na mag pu'yan po yan, magkakaroon po yan ng epekto na hindi po siya andar ka agad dahil ang sipsip -sip ng ang sipsip -sip ng gas kaunti na lang. Okay? Sa mga diesel engine naman, sa mga diesel mga sir, pag may singaw, yung inyong ano, pag may singaw yung inyong feed pump, yung binobombahan. Pag may singaw po yan, napakatagal pong paandarin yan. Kailangan bombahin mo pa ng bombahin yan. Okay? So, isa pa, sa injector nyan sa likod. Yung mga electronics, ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Papunta injector, yung likod nito, lalo na yung electronics, yung mga, yung mga wiring siya na positive na isang piraso. Pag yan naglulos, mga sir, dito, napakatagal pa anda rin yan. Sa mga diesel engine, napakatagal pa anda rin yan. Sa inyong injector, uh, kung di kuryente na, yung sa likod na yan, pag naglulos, nako, kahit pa napakalakas ng battery mo, 12 volts or 24 volts, kahit mag-jumper ka pa ng battery, isa, ano lang yan, cranking lang ng cranking yan, pagka maluwang to. Okay? So, sa ating gasoline engine, yun lang naman, fuel pump, madumi, barado, fuse box, fuse, yun. Tapos, yung inyong, ano mga sir, Crankshaft Lagay natin dito Crankshaft CKP Crankshaft Sensor Okay Yung Crankshaft Sensor nyo Siguraduhin na hindi siya uh, Medyo ano na to eh Technical na to gawin Yung pin niya Yung sa ngipin Ngipin ng ano Ngipin ng gear uh, Siguraduhin nyo na hindi sira Yung Crankshaft Sensor na nakatutok Okay Dapat good ang connection dito Sa socket o di kaya hindi sira to. Pagka sira yan, hard starting. Minsan maandar, minsan hindi na talaga andar. Tapos, ang naman mga sir, ang ito check nyo. So, apan yung iba, yung hindi nabanggit, uh, pakicomment na lang sa baba kung baka nakalimutan natin. Nakalimutan ko yung mga sensor na yun. Sa ating map sensor, hindi po to mas absolute pressure yan. Itong map sensor yung nasa intake natin mga sir. Okay? Tapos yung intake natin sa mga gas engine, siguraduhin nyo na hindi barado. Pag barado yan, may hirapan ang pag ng pag-andar ng sakin niya. Medyo mabigat po siya pa-andarin. barado yung intake natin, papunta dun sa yung filter, air filter pag barado. Papunta dun sa ating ano, papunta dun sa ating uh, intake. Tingnan nyo po yan, baka barado. O, tingnan nyo, may mga dahon-dahon. Tanggalin nyo yan, mga sir. Tapos, uh, yun lang. Uh, comment na lang kayo kung may nakalimutan tayo mga sir. Yun lang, maraming salamat. Uh, mabuhay kayong lahat. Automatic Works.